Yo, ako nga pala si Syke. Lagi nyong papanoorin si TV Bisaya 1, isang charity vlogger. Panoorin nyo siya sa YouTube, TikTok at Facebook. Yo. Ng inyong lingkod, nakikiisa sa K1 dito sa Camarin, Caloocan City. Pakisuportahan, like and subscribe ang kanilang social media account, YouTube, Facebook. Sigulo ko handa na muli tumura ng mga salitang nakakamangha. Walang sino man pwedeng bumangga sa amin at magtatangka. Kami ay pagkagumawa ng musika, di resika, prepa, di basta pwede ikumpara sa obra ng iba. Parang pinalaksa na baraha at ako ang magkakamada. Pag dapat ko sa lamesa, walang pwedeng kumontra pa. Basta kami ay mananatiling matindi dito sa norte. Kahit saan kalye kami kampe-kampe, di pwedeng magpaapi. Tuloy lang kami lagi sa pagbabase. Di ba huli parang leon pag tumataling pa. Parang paulang ngayon ang mga letra. Mga balang tilapay, mga bala na bisnis ako sa data. Gamit ko ngayon sa gera. Di ka nga dito makinig ka para lang maintindihan mo. Di mo magugustuhan pag ako ay nagseryoso mula sa norte. Kilalang taga-supil, taga-paras lang ng mga utak inutil. Mga barang binuga ay may kasamang gigil. Parang agad-agad na hindi ko na matigil. Di na ba uwak na may sungay sa panuwan. Sa kadena nakagapos pinili pa kakalag. Sinubok ang magayan para lang mga lapag. Sa pitato na kipag sabayan kung walang pa. Subukan ka palain. Para kang daga na sa liyo ay napakain. Di na ba malabo kung ano ang papalarin. Manalo ka sa akin malagi na sasapitin mo. Saksak mo sa kukote mo mula sa ghetto. Tags pamilya, Cristablo pangalan ko. Ngayon masasabi ko na hinog na ang bunga na tinanin ng mga nauna. Handa na sa gera gamit na bala. Triple na mas makina sa kometa. Wala nang e-entra JB. Ang may tangan-tangan ng sulong. Humanda na kayo sapagkat ako ang magpapaapoy sa eksena. Nakakaurat dahil sinisimulan ko pala TV Bisaya 1, ang inyong lingkod, nakikiisa sa K1 dito sa Camarin, Caloocan City. Pakisuportahan, like and subscribe ang kanilang social media account, YouTube, Facebook, ang kanilang TikTok. Muli, TV Bisaya 1, hangad ko po ay makatulong sa mga kababayan natin for free only. Chiropractic, hilot massage, bone sitting and therapy. TV Bisaya 1, maraming salamat po mga kababayan ko. Muli, K1 Records, suportahan natin. From Camarin, Caloocan, shout out sa inyong lahat. Yeah. Thank you, kuya. Thank you. Sa 1 ml dakla sa poti hulat ketutas. Arangkada na kami isa-isa. Kaya kung di ka makakasabay maiiwanan kong mag-isa. Panahon na nakaluto na ang mga letra. Nagsinat, nagkinat-kinat na wala nang pwedeng pumuna. Matagal lang di nakapagsahin para sa mga Pablo. Nagpiling hinimay-himay, bawat isa tinanggal sa piling ng saging. Abakada, naging sandalan, karangalan mapabilang. Sa mga nauna mula sa puno, bunga at ugat kami ang dahon. Maskul na, kaya humanda sa pagmulat-ulat ng mga letra. Parang sabog ng granada, lasog na naman ang utak sa bigat ng aming mga tula. Hindi naman kami tinapin na puro hangin ang laman. Kaya wag kang magtaka sa aming nalalaman. At kung bakit napakatunog sa hilaga ang larangan ng musika. Dahil natakal paangat, walang hilahan pababa. Binasa ko na ang katahimikan at ako ay nagbalik. Isang makatang lisensyado ang muling maghahasik upang ipaalala sa lahat ng mga hindi kumikilala na muling nagsama-sama ang boses ng mga makata. Mula pa sa norte, baluarte ng Camarin. At kahit ilang taon ay pinagbago ang talim ng mga dila. Sige, lapit ba? Nakikimala pa, hampas tupang mga pabida. Akala mo naman ay may tira, mga nakikisampa. Mga angas nyo ay di uubra. Pagkat ngayon na ang panahon, upalinisin ang kampon. Mga hangal na di makatugon, sabay-sabay na ibabaon. Gamit ang mga estilo na pinagtibay mula pa noon. Nakakataka na ang klan ng Imelda. Di na akala babalik sa eksena. Lumalaga bugat, lumalaga pa, ambit mabayo at ilan lumalaga pa. Hatakan pataas, tinaktiwarek marami na ang kasagad. Nakahanda na sumagi. Pagtawid mo sa ilog na gamit ng iyong baka marami yung magtataka manlunod at talangka. Nabuko na ang storya, bawal ang kumontra. Ex na sa amin na di marunong sumuporta. Puro negatibo lang mga kaya ibuo ka kami ay titulado na kahit saan ito ka. Kahit sino sa sulit pa, hinuman o malakas ang balutin na kapatid sa ulo. Hospitado, veterano at eksperto ang epekto parang domino magbigay hinawakan ko. Kata elemento ng hip-hop, ang pinag-usahan kahit kain ni sigsag. Kahit inaligabot, matagal na lugmok ay hindi nabulok ang pangarap. Patuloy na umakapay at umaalab, like arakada lang ang ahyon. Dahil dating ang paano kapag hinugot ang balisong mas matalas pa kayo sa espadal flame. Masaya sa kinig, umupunto bawat linya. Tangan ko respeto, pag-ibig sa kultura. Pagsaludo, pagkilala, ginawa kong gasolina. Ito na yung resulta, hindi lang to basta obra. Mga panay dadapatay sa akin to lamon. Produkto, puro bisyo, mga sulat, patapong
tagal kong nakulong, gutom na sa pagkakahon. Balwarte ng kamarin, di pa pasagasa Hagdang Bato, Bilya, Imelda ay nagsama. 12 na linya ko, uhukit ko sa masa. Parang batoy ng takilya, tawaging Robin Padilla. Kahit daming kontrabida, di umubra sa isa. Nangyari na ito, hindi lang sa pelikula. Gusto mong patunay, subaybayan mo si Kaya Kamao ng Kankalo, inangat yan ang mag-isa. Dihitin mo sa kamarin, ang kakalaban ay lamon. Ngayong nakalabas na ang pinakawalan nilang leon. Nang magtatatataka kung bakit ba kami umarangkada, pagkat muling bumangon ng diablo sa aking mahimbing na paghilata upang isang